Magandang gabi mga ka-channel. Hello, hello, hello. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button and bell all para updated ka sa mga uploaded videos ni Bicolanang Maestra Oragons. Ngayong hapon nga, karugtong ng ating videos na naunang i-upload tungkol sa issue ni Tekla at ni Michelle. Na inilapit ni Michelle kay Tulfo. At ang nangyari nga po, ang huling episode ay kumasa si Michelle sa hamon ni Raffy Tulfo na siya ay magpakuha ng hair follicle para sa drug test. Ayan. Kaya ang episode na to ay pinamagatang Michelle, hamon pa more. Ayan, pustiso na, naging gilagid pa. Bakit nga ba, di ba po? Si Michelle sana, gustong-gustong tulungan ni Raffy Tulfo, kaugnay dito sa paglapit niya sa ginawa nga raw ni Tekla daw, ang kanyang binibintang na aligasyon dito kay Tekla. At sa kabila nito, matapos ang mga usapin, nagkaayos na sana sila Nagkaayos na sana sila. Pero, bago ang sinasabi na kaya daw sila nagkaayos, lumapit daw itong kapatid ni Tekla, kapatid ni Michelle, na si Shabi sa manager ni Tekla. Ayan, na mag-aareglo na daw. Kaya dito, di ba, syempre, Tekla, panalo ka kasi handa na si Michelle na tapusin na lang lahat, mag-areglo na daw. Take note, ate ni Michelle ang tumawag sa manager ni Tekla at pinag-ayos nga sila na sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kasunduan na si Tekla ay itutuloy ang suporta sa kanyang anak. So dito, humarap si Michelle kay Raffy Tulfo para ilapit na ayos na sila, okay na sila. Wala nang ikakaso. Pero bakit ngayon? Hagulhul ka ngayon, Michelle. Bakit ngayon mauuwi sa lahat ang wala? Mauuwi sa wala ang lahat ng itutulong sa iyo ni Idol Raffy Tulfo. So bago pa man nga maganap ang pinakahuling episode ng mga pangyayaring ito, para nga raw makita ang kredibilidad ni Michelle kung may bigat nga daw ba kung sakaling itutuloy ang kaso, nagkaroon pa siya ng parang cross-examination dito kay Attorney Garrett. Si Attorney Garrett, guys, ay ang attorney ng wanted sa radyo ni Raffy Tulfo. So, ang inilapit ni Michelle na ebidensya ng video na si Tekla ay nag-aaway sila doon sa video na na-captured at kaugnay nung sumbong na si Tekla ay nagsarili, pinatalsik sa kanyang katawan, sa katawan ni Michelle, pati na sa katawan ng bata. Krinos-examine nitong si Attorney Garrett kung sila ay hahantong sa korte, gaano ba kabigat ang akusasyon ni Michelle kay Tekla. May laban nga ba? So, ang unang tanong ni Attorney Garrett dito, kung sa video na yon ay inaamin mong makatotohanan yon. At inaamin mo rin, Michelle, na ikaw ay pinipilit nga ni Tekla at si Tekla nga ay nagsarili. Gaano katagal ang pagsasariling iyon? So, ganun ang tanong. So, ang sagot ni Michelle, 1 minuto o higit pa. So, dun pa lang, guys, may sablay na. May butas ng pwedeng tingnan ang abogado laban kay Michelle. Ang tinanong ni Attorney Garrett, ngayon, kung sinasabi mong 1 minuto at karga mo ang bata, bakit hindi mo inilayo ang iyong anak sa pagkakataong yun para hindi siya matalsikan? At sa puntong ito, si Michelle pa ang pwedeng balikan ng kaso. Kasi siya ang nag-e-expose sa bata. Wala ka bang kakayahan? Sabi nga, hindi ka namang ginapos. Bakit hindi ka nakaalis? O, diba? Dito pa lang, kung makikita natin yung unang episode, lahat kumampi dito kay Michelle.
Pero, nung mga sumunod ng pangyayari, nakita natin kung si Michelle nga ba ay may kredibilidad sa kanyang mga bintang. Dito na lumitaw lahat. Kaya ngayon, ang nangyari kay Michelle, sabi niya, alam niyang tagilid siya, hindi na lang itutuloy ang kaso. Wala na, areglo na. Pero, sabi ni Idol Rafi, so dahil wala ng kaso, wala ka na ring drug test na gagawin. Hindi ka na magpapa-drug test. Sabi niya, hindi Idol, gusto ko pa rin ituloy ang pagpapa-drug test. Oh wow, si ate girl, naging hamon girl. Hamon pa more. Ayan. So dahil naman dyan, sa kanyang kagustuhan na ituloy daw ang pagpapadrug test para daw, take note, malinis ang kanyang pangalan sa mga mapanghusgang netizen. Na kapag daw siya ay nagpa-drug test, malilinis na ang kanyang pangalan. Dahil talaga daw na hindi na siya gumagamit. Talaga daw na siya ay matinong babae. Ayan. So dahil dito nga, si Hamon Girl ay pinagbigyan ni Idol Rafi na siya ay dadaan sa drug test. Ayon. So, iaayos ni Idol Rafi na mapadrug test itong si Hamon Girl. Pero hindi na yung papa lie detector. Kasi, case closed na nga eh. Ang kanyang hamon, gusto niya lang magpa-drug test para lang mapatunayan sa netizen na siya ay hindi na gumagamit. Na siya ay matagal ng malinis at hindi na free na. Okay. Ngayon, ang gagawin kay Hamon Girl ay hair follicle drug test. Yung hair follicle drug test na yon ay mula sa kanyang buhok kukunin. Okay? Dadalhin pa raw yun sa Australia. Yun po ang ipinaliwanag nung kinukuha o matagal nang nagsiservisyo dito sa kay Idol Rafi Tulfo sa mga kaso niya. So ngayon, na hinahawakan. Yung drug test na yon, hindi basta-basta dahil kukuha ng 70 to 100 hair follicles na ipapadala pa sa Australia. Okay? Tapos, iyon ay lilitaw ng mga after 1 week, 2 weeks, ganon. At yun ay reliable. Kasi ayon pa sa paliwanag, nung nagsasagawa ng drug test dito kay Idol Rafi, ito'y matitest, hindi ka mukha ng urinalysis na pwedeng mawala, inuman mo ng buko, whatever. Pero ito, 90 days. 90 days po na ang tagal nung visa na yon. Kumbaga, kahit pa 90 days na hindi ka na gumagamit, matitrace yun. Ayun ang pagpapaliwanag. At, syempre, tinanong ni Idol Rafi, kakasaka ba Michelle sa ganong hamon? Sabi niya, opo naman, Idol, talagang ibig sabihin, si Hamon Girl, matapang talaga. Kumasa siya. Kaya naman, inayos na ni Idol Rafi na okay na nga eh. Tuloy na. Biglang eto na ngayon. Kinagabihan, nag-text daw itong si Michelle na hindi na lang daw itutuloy. Sapagkat, sabi sa mga staff ni Idol Rafi, ay bawal daw sa kanya, dahil bagong panganak siya, mag-performance pa lang, mabibinat pag siya ay kinuhana nung tinatawag na hair follicle. So, natawa naman si Idol Rafi ngayon, wala na Michelle, tapos ka na ngayon, dahil sa nangyari nang yan, hinto na ang lahat. Alam mo naman, sabi niya, pinaliwanag niya na, ang hair follicle na yun, hindi naman bubunutin sa buhok mo, kundi ang gagawin ay gugupitin. Gugupitin na makakuha ng 70 to 100 strands na hair. Kasi talaga ngayon na yung makabagong tinatawag na drug test na reliable. Na tipong kahit 90 days pa na hindi ka na gumagamit, malinis ka na, ay matitrace at matitrace. Hindi ka mukha ng urinalysis na iinuman mo lang, mawawash away. So dahil nga dun sa drug testing na gagawin na yan, abay biglang umatras dahil ikabibinat daw ni Michelle. Kaya naman nagalit si Rafi, si Idol Rafi na, anong sabi niya? Ikaw ay nag-dive sa isang dagat na umaapoy. Dahil dyan, sa pag-atras mo,
pinatunayan mo na ikaw ay positibong gumagamit pa. 'Di ba? Kasi alam na alam mo na yung hair follicle na yan ay pwedeng magbigay sa iyo ng kapahamakan at malagay ka sa biningit ng alanganin na ikaw ay talaga pang gumagamit pa. At dahil dyan, nagsabi na ngayon si Idol Rafi na wala na akong itutulong sa'yo. Tapos na lahat, binabawi ko na. Maging ang pagpapapustiso. Kasi nga, tutulungan din si Michelle kasama dun sa deal nila, natutulungan siya na bigyan siya ng papustiso, paggagawa ng pustiso kasi para nga siya mapapustisuan dahil wala siyang ngipin sa harapan. Para daw siya ay makakuha ng magandang trabaho. Dahil sabi ni Idol Rafi, marami naman ang natulungan ang kanilang programa na mabigyan ng pustiso, mga nakakuha nga ng trabaho. Dahil syempre, aminin natin na kapag wala kang ngipin nga naman, hirap kang matanggap sa trabaho. O diba? Kasi bungal ka. O diba? Ngayon, papupustisuhan siya. Dahil sa nangyari, ala ka na ngayong pustiso. Sabi nga, pustiso na, naging gilagid pa. Binawi na po ni Idol Rafi Tulfo ang pagpapapustiso sa kanya. Wala na siyang pustiso. Isa pa. Alam nyo guys, dahil dyan, hindi lang pustiso ang nabawi sa kanya. Pati na ang pangako ni Idol Rafi na groceries para dun sa kanyang kapamilya na kinakargo niyang 6 daw na anak. Ganon. Padadalan sila ng groceries. Hindi lang groceries, guys. Pati renta sa bahay. Dahil 3 buwan na raw silang hindi nakakabayad sa bahay. Imagine, nirerentahan ang kondo ni Tekla, plus ang kanyang mga pamangkin pa nakatira doon, may renta pa. Sagot lahat dati ni Tekla. At ngayon nga, nakiusap siya kay Idol Rafi na 3 months na daw silang hindi nakakabayad. Kaya tayo sabi ni Idol Rafi, sige, bukod sa grocery, ikaw ay bibigyan ko pa ng pangrenta. Hindi lang 3 buwan. Huhustuhin ko ng 4 na buwan. Para naman, pagkatapos ng 4 na buwan, ikaw na ang may trabaho ka na, napapustisuhan na kita, at ikaw ay pwede nang may kakayahan na bayaran ang renta sa bahay at makabili ng inyong mga pagkain. Wala ngayon. Dahil sa pangyayari, binawi lahat-lahat ni Idol Rafi. At napaiyak ngayon si Hamon Girl. Sabi ni Idol Rafi, hamon pa more, hinamon-hamon mo ko Sabi mo, para sa netizen, kakasaka sa hair follicle drug test na yan. Ngayon, kahit lumuha ka ng dugo, lahat yan, babawiin ko na. Wala na akong ibibigay na pustiso, di na kita pwedeng papustisuhan. Wala na akong ibibigay na groceries. Tapos na rin ang renta sa bahay at take note, ang kustodiya ng mga bata ay paiimbestigahan pa sa DSWD. Kaya walang nagawa etong si Hamon Girl, kundi ang lumuha, umiyak. 'Di ba? Sabi ni Idol Rafi, kala mo kasi magagamit mo ang programang ito sa iyong kalokohan. Bistado ka na kaya't ayaw mong magpa-drug test, kaya't ayaw mong magpakuha ng hair follicle kasi alam mo na pwede mong ikapahiyayan. Diba? Hamon pa siya sa netizen. Pinagbiyagyan siya ngayon ni Rafi Tulfo. Ngayon, bigla niyang babawiin. Nagalit ngayon si Rafi Tulfo. Sabi tuloy ni Rafi Tulfo, kahit lumuha ka pa ng dugo, bistado ka na. Bistado ka na ikaw ay hindi nagsasabi ng totoo. At dahil dyan, lahat ng mga bata na nasa iyo, take note, yung mga bata guys na yun, 6 yun, anak ng kapatid ni Michelle sa iba't ibang ama, na sinasabi ni Michelle na siya ang kumargo. Ngayon, yun yung nakatira doon sa inuupang bahay, puwera pa doon sa condo unit, na may nakatirang kapatid ni Michelle na mataba, na may asawa, tapos yung si Michelle at yung baby ngang yun. Yung napakadumi na pinakita ko sa video. Ayun. So ngayon, iyak-iyak ngayon, si Michelle, wala na po siyang magagawa. Binawi na ang lahat at anumang oras,
ay pwedeng mapunta ang kustodiya ng bata kay Tekla dahil si Michelle ay walang kakayahan para alagaan ang bata dahil naniniwala si Idol Rafi na magpasa hanggang ngayon aktibo pang gumagamit. Maaaring siguro ilang buwan, ay basta gano'n na gumagamit pa rin si Michelle. Kaya dahil wala siyang kakayahan, kukunin ng DSWD ang sinasabing mga bata o minor de edad na sinasabing nasa pangangalaga o kustodiya ni Michelle na inihingi ng tulong noong una ni Michelle dito kay Idol Rafi na yun ay mapakain, mabigyan ng pagkain, mabigyan ng maayos na tirahan. Ngayon wala na. Sabi ni Idol Rafi, nakahiga ka na sa kama, nakahiga ka na sa malambot. Ngayon ala na, higa ka sa lupa, may pustiso ka na. Sana, ngayon naging gilagid pa, sabi ng mga netizen, okay, ngayon, at ang mga pamangkin mo, kukunin na yan ng DSWD. At ang iyong anak ay mapupunta kay Tekla. O diba guys, ang saklap, yan ang nangyayari sa isang mapanggamit na tao. At alam nyo guys case closed na ito. Case closed na. Pero dahil dyan may pahabol pa akong chika, alam nyo ba, 3 years ago, itong si Michelle talaga ay kasasalamin na ng masamang pag-uugali. Sa Tacloban, dinala yan doon ni Tekla kasama sa kanyang show. Akalain mong nagwala pala yan. Nagwala. Napunta pa sila sa pulisya. At ano guys ang dahilan ng pagwawala? Ginigising siya ni Tekla kasi aalis na sila. Papunta sila sa ibang bansa. Yung ticket, nakabook na. May flight ni sila. Primadonna ang Michelle. Ayun, nagwala, nagalit, nagbasag pa dun sa hotel. Ay, yan naman. Kaya mga kachika, tingnan nyo naman, tama ako sa mga nauna kong video na itong si Michelle ay hindi nagsasabi ng katotohanan. Pawang kasinungalingan. Gawa-gawa lang. Mamemera lang. Ayan guys. So kung gusto nyo pa guys na magkaroon ng mas maraming update, huwag nyong kalimutan, i-click ang subscribe at syempre bell all para kayo'y ma-notify sa mga uploaded video at updates ni Bicolanang Maestra Oragons. Thank you guys for watching at pakikinig sa aking chika at makatotohanang chika para sa inyong lahat. Ayan, thank you. Bye-bye. Okay.